Andre, dali, ragod! Oh, ngayon, boss. Mag-trip ka. Isa mo itong panandok. Dali no. Pwede ko sigarilyo ka. Yes, boss. Dok, natong tripan oh. Marta? Wala, gisugor ko og sigarilyo. Ate, pwede nito. Tignan mo. Boss, tabang. Boss. Ano ka? At sigarilyo. Huwag ka mga bugoy. Asa man ron kaya itong dungon? Patay ang tuban! Wala may ka kuan sa mong gitripan, boss, kay nituban. Na kayo dangag mo! Asa lang mga katuron? Naadto. Hoy, kung ikaw ay Oh, kami! Nga naman! Nga naman! Roy! Ay, paigo! Oh, ikaw po! Juno, okay na ka? Oh, okay ra ko. Tapang Loy! Je! Pisti mo! Headshot! Estimo! It's 12:51. Ako mo! Kaya pa ni mo. Dili na nakakaya. Ikaw na bahala sa kayamanan. Kung wala ka nang maintindi. Gigi! Buyangi! Patay ka na! It's 12:51, and I thought my feelings were gone, but I'm lying on that bed, thinking of you again. In the Okay ra ko. No, pwede ko sigarilyo to ka.